The Lord be with you. Also with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. When the time arrived for Elizabeth to have her child, she gave birth to a son. Her neighbors and relatives heard that the Lord had shown His great mercy towards her. They rejoiced with her. When they came on the 8th day to circumcise the child, they were going to call him Zechariah after his father. But his mother said in reply, "No, he will be called John." But they answered her, "There is no one among your relatives who has that name." So they made signs asking his father what he wished him to be called. He asked for a tablet and wrote, "His name is John." And all were amazed. Immediately his mouth was opened, his tongue free, and he spoke, blessing God. Then fear came upon all the neighbors, and all these matters were discussed throughout the hill country of Judea. All who heard these things took them to heart, saying, "What then will this child be? For surely the hand of the Lord is with him." The child grew and became strong in spirit, and he was in the desert until the day of his manifestation to Israel. My dear friends, this is the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Kumusta po kayo? Buti rin po. Nabanggit ko po kanina na pinagdiriwang po natin sa araw na ito ang pagkasilang, the birth of Saint John the Baptist. Pero kung napakinggan po ninyo yung Ebanghelyo hanggang kay San Lucas, chapter 1, verses 57 and following, I personally believe this is not about the birth of John the Baptist. This is about the baptism, ang pagkabinyag ni Juan Bautista. Nandun po yung mga bisita, yung kapitbahay, nandun siguro yung mga ninong at nina. May handaan dahil lahat sila nandun nagsasalo-salo. And then there was the naming of John the Baptist. So I believe if we would translate it in our experience today, ang Ebanghelyo po ay hindi sa pagkabinyag ni Juan Bautista. Alam po niyo yung isang opisyal na gawain na ginawa ko bilang pare, o hindi pa man pare, bilang diakono, ay ang pagbinyag ng mga bata. Dahil kapag diakono ka na, pwede mo nang gawin ang sakramento ng pagbibinyag at pagkakasal at maliban po ang misa at ang pagkukumpisa. So in the past 26 years na ako po ay nagbibinyag bilang pare, di ko po napansin, gabi lang ako nagmilay-milay, may kaugalian na nakasanayan kong ginagawa kapag ako po ay nagbibinyag. Yung po nakaranas ng binyag sa akin, baka maaala-ala po nila ito. So kapag ako po ay nagbibinyag, madalas po, meron akong 3 bagay na tinatanong o ginagawa. Ang una po ay ito. Pagpasok ko po sa simbahan para simulan ang sakramento ng binyag, mapapansin ko po lahat ng mga nagpapabinyag nandoon sa likod ng simbahan. So ang unang gagawin ko po, ako po ay magro-roll call. Ang mga nanay, dito sa harap. Ang mga tatay, tabi ng nanay.
Ang mga ninong at ninang sa likod ng mga bulan nagbibigatan. At ang mga nakikikain dun sa likod. Isa po, mas marami yung nakikikain at tapos mas maingay pa. Pero hindi po natin linalait o minamait o tinataboy ang mga nakikikain. Dahil kahit po sa binyag ni Juan Bautista, nandoon din ang mga nakikikain. Their neighbors and relatives were there rejoicing with her. Nandoon ang mga nakikikain. At hindi kompleto, anumang salo-salo, anumang occasion, anumang pagdiriwang kung wala ang mga nakikikain. At marami po sa mga nakikikain ay ang mga kaibigan natin, kasambahay natin, kapitbahay natin, with whom we share our life with. Nandoon sila, hindi dahil sa pagkain, kundi dahil naging bahagi na sila ng ating buhay kung kanino natin ibinabahagi ang buhay natin. And I believe one of the major questions and point in life is this. Kung kanino po natin ibinabahagi ang buhay natin. Ito minsan ang nagbibigay kahulugan sa buhay natin. With whom do we share our lives with? Or mas importante, unang tanong, iniaalay ba natin, binabahagi ba natin ang buhay natin sa iba? Kaya ang pangalan po ni Juan ay Juan. Sa salitang Hebreo, ibig sabihin ito ay regalo. John means gift. Dahil pareho na pong matanda ang magulang niya, hindi na pwedeng manganak, pero lumitaw pa rin siya. Dahil siya ay isang regalo ng Diyos. At ang regalo po ay nagiging regalo kapag ibinabahagi natin ito once we share it with those, the people with whom we share life with. Kaya po, regalo. Kasi we give it, we share it with the people who are part of our lives. Last week po, ako'y nagdiwang ng aking kaaway. And I received gifts. At ngayon tumanda ako, ngayon wala parang naunulawakan ko ang sinasabi, it is not the gift. Habang tinitignan ko po, binubuksan ko ang mga regalo ko, alam ko ang mga nagbigay nito ay mga tao kung saan ang buhay ko ay naging bahagi ng buhay nila. Kaya binigyan ako ng regalo. At ako'y tumanggap ng regalo dahil ang mga tao ito ay naging bahagi ng buhay ko. Yun po ang punto ng buhay natin. May mga ibang tao, mga nakikikain na nagiging bahagi o naging bahagi ng buhay natin. Kahapon po, habang inihintay ko ginagawa yung sasakyan ko, ako po ay naghintay at nag-standby sa McDo. Iyon ng kape. Mamaya-maya po, hindi ko man namamalayan, may isang pamilya, medyo nahihiya, pa-isa-isa, hindi man sabay-sabay, pa-isa-isang lumalapit sa akin at nagmamano sa akin. Ano? Sino kayo? Sabi nila, nagsisimbo po kami sa St. Jude. Kasi po yung nanay namin, gustong-gustong magsimba sa St. Jude. And I knew, I felt at that moment, ako ay bahagi ng buhay ng nanay nila. At ang nanay nila, kahit hindi ko paano ang kakilala, ay bahagi ng aking pagkatao. And it gives meaning to that short encounter. Amen? Kamakailan lang po, nagbabasa ko ng diaryo. At headline, ang mga listahan ng pinakamayaman dito sa Pilipinas. At ang kayamanan nila ay hindi pesos, ha? Mga billionaires in the Philippines. At ang billion nila, sabi ko ay hindi pesos, kundi dollars. Billions of dollars. At habang tinitignan ko po, binabasa ko yung listahan nila, kung sino-sino sila, ako po ay naiyak. Dahil wala, ni isa sa kanila ay kamag-anak ko. Walang Los Santos na pwede kong mapuntahan. Hindi ba? Hindi sa inumusgahan ko sila, hindi sa nag-iisip ako ng mas mga. Pero isang tanong ko pumasok sa isip ko, ay tanong ko, sabi ko, wow, ang yayaman nila. Tanong ko lang,
Sino kaya ang kapitbahay ng mga tao ito? O napakataas na ng baho nila at may security guard pa na wala naman silang kapitbahay. O simpleng tanong, alam ko meron naman po, alam ko meron, pero sino kaya ang kabahagi ng buhay nila? Parang sayang mga bilyon kung sa kanila na, kung hindi alam, ibahagi, ihabi nga po, yun ang punto ng buhay natin. Gawing regalo, gawing bahagi ng buhay natin ang ibang tao. Amen? Ikalawa, ito po hindi ko na ginagawa kapag nagtitiyag ako. And I will tell you why hindi ko na po nakaugali ang gawin ito. Nung batang paring ko po ako, pati na po dun sa dati kong parokya, bago Ascension, kapag ako po nagbibinyag, inaayos ko ang bawat isang upuan, ang bawat magulang na may pinabibinyagan. And then, napapansin ko po, usually mga nanay lang ang nandoon. At wala ang mga tatay. So, gagawin ko po talagang bababa ako at isa-isa kong tinatanong yung mga nagpapabinyag kung nasaan ang tatay nila. So, lalapitan ko yun. Saan ang tatay? Father, ayun po yung photographer. Tapos makita ko yung tatay mo, yung malaking dibdib na hawak-hawak yung malaking photographer na may malaking lens. Ang yabang. Ayun, sabi ko, first video mo, hindi Father, first camera. Kaya pala mayabang, first camera. Then pumunta sa iyo, tatay nila. Father, lasing na po, nasa bahay. Nagtipaklong, inuna pa yung pag-inom, kaysa sa binyag ng kanya, doble ang bayan mo. Dahil muna ang tatay na, tapos, bumilig-say ka to, tatay nila! Father, nasa Saudi po. Alam ba niyang nanganak ka? Gano'n si Father. Minsan ko kaya hindi ko na po ginagawa ito. Kaya hindi ko na. Nilapitan ko po sa nanay. Nasa ng tatay! Then, yung upo yung nanay, huminga ng malalim, may nag-iiyak ko yung tugon niya. Ako, single mother. Wow. Ako po ang napahiya. Di ko alam po kung sasabihin ko. Gusto ko kong sabihin ko isa kayo. Nakukulawaan ko. Hindi kita inuusahan. Gusto ko pong yakapin yung bata. Gusto ko pong yakapin yung nanay. And hindi ko naman po kumukha yung bata. Since then, I stopped asking that question. Hindi ko na po tinatanong ngayon. I really wanted to embrace the mother and tell her it's all right, I understand. This is also God's child. Alam po niyo kung tatanungin po natin siguro si St. John the Baptist. And if we ask St. John, sino ang tatay mo? Sino ang magulang mo? Ako'y naniniwala, hindi rin makakainit si San Juan Bautista. Dahil alam po niya na matanda na ang nanay niya at hindi na pwedeng manganak. At alam po niya na baog ang tatay niya. So, sino ang tatay niya? Panagin ko po ang sasabihin at ituturo ni San Juan Bautista na bilang tatay niya ay ang Diyos Ama sa langit. Kaya po nung nagsimulang mangaral ng ating Panginoong Hesus